Bay for the night. You could be, you could be, you could be, you could be Bay for the night. Bay for the night. Hello friends, it's me, Julia Watt, and welcome to my YouTube channel. So for today's vlog, ang gagawin natin is ABG transformation or Asian baby girl makeup transformation. Deep in the shadows, I know it's hard. So first, gamitin natin to. Hindi ko alam yung tawag kasi Japanese yung text. Basta yung ginagamit siya dito sa buhok para hindi siya makalat. Open na natin. And ito, yung kumakapit pag ginalan mo. So pagpasensyahan nyo na guys, sino ako since word palapad na yun kaya ako nakahapang. So first, gamitin natin is itong moisturizing spray gel, apple seed. So close our eyes. Ingay naman ako. So sara lang natin yung mata, tapos spray natin. Ayan, tapos hintayin lang natin mag-set. Masapa. And next, mag-alcohol muna tayo kasi gagamit tayo ng face primer matte ng The Color Workshop para maninis. Not sure. Ayan, after natin mag-alcohol, gamitin na natin pang primer. Medyo napadami guys. So, i-apply na natin. Yan lang natin. Left, right, dito. Sa ano, oh. Tapos, spread natin. Gentle lang daw, spread natin. Circular move. Next guys, gamitin naman natin itong beauty notebook, Profusion Beauty Notebook. Gagamitin ko yung eyebrow gel and eyebrow powder. So, ayan, nalagyan ko na itong kilay ko. Kunin ko itong mga brush ko para ma-i-apply ko na. So, ito yung brush. And gamitin ko. Ito yung itsura niya. Ito yung gagamitin ko sa kanya. Ito yung gel, tapos ito yung powder. Meron siyang mirror dito, so mas madali. Yan, dito muna tayo sa left eyebrow. Mamaya nilinisin na lang natin ito ng concealer. So, tapos na tayo sa eyebrows. Next, mag-foundation naman tayo. Gagamit tayo ng Maybelline New York Fit Me Foundation in the shade of Warm Honey P22. Ayan. Normal to oily. Hindi ko to ka-shade, mas dark yung shade sa akin ito kasi ang gagawin nating makeup is ABG or Asian Baby Girl Makeup Transformation ang gagawin natin. Kaya mas maganda kung ano, yung parang tan yung kulay mo, mas hot tignan. So, apply na tayo. Natin yung neck para magka-shade. Na-blend na natin yung foundation. Next naman is lagyan natin ng concealer itong under eyes ko. Ngayon, gamit muna tayo ng parang red lipstick para mas matakpan yung dark circles. Lagay lang tayo dyan ng red bago patungan ng concealer. Ang tatak ata nito is ELF. Ayan guys, medyo na-blend na. So next, gamitin na natin itong Maybelline New York na concealer. Hindi concealer, 10 light yung shade niya. Ubus na pala siya. Di ba nakabili na ako makeup dito. Ayan, lagyan natin. Lagyan na rin natin sa pataas para highlight. Next, lagyan din natin dito. Tapos onti dito sa may forehead. And dito. Tapos lagyan natin yung mga blemishes din. So, yan. Tapos blend na natin. Next, lagyan naman natin ng concealer dun sa may eyebrows para hindi siya makalat. Next, kuha tayo ng bagong brush pang blend ng concealer. So, na-blend ko na guys. Ayan. Next, gamit na tayo ng powder. Mag-bake na tayo. As next, lalagyan natin ng contour dito. Ako ng powder. So, ayan guys, na-blend ka na. Next, mag-contour na tayo and blush on. Tapos, saka natin gawin itong sa eyes. Tapos, gamitin ko ulit ng beauty notebook. Profusion Beauty Notebook. Pang contour. Meron na kasi dito. Meron ako nung sa Benefit. Pero ito na lang din gagamitin ko. Since meron na naman dito. Yan. Ito yung contour brush ko. Dito, lalagyan natin. Saka yung forehead.
And later yung nose din, lagyan natin. First forehead. Kasi ito yung pinakailangan ng contour sa forehead. Sa nose na tayo. Contour natin. Ibang brush na yung gamit ko, yung mas manipis. Then next, mag-blush on na tayo. Guys, nakapag-blush on na ako. Gamit ko yung Benefit na blush on. Next, lalagyan ko na ng highlighter dito sa ilalim ng eyebrow. Then sa nose. Next, mag-eyeshadow na tayo guys. Gamitin ko itong MAC and yung Color Workshop. Yung sa MAC, ito yung gagamitin ko pang base. Tapos itong dark. Tapos itong gold, yung glittery dito sa Color Workshop. So, start na tayo. Next, mag-eyeliner na tayo. Gamit ko yung Curline eyeliner. Ayan. Tapos, sunod, mag-eyelash curler. And, falsies. Hindi, mascara pa lang. Next, mag-curl na tayo ng lashes. Gamit yung Nichido Curl. Next, maglagay na tayo ng falsies. Ito yung eyelash adhesive. Lagyan na natin. Pili tayo ng eyelashes dito. Ang pipiliin ko, itong mahaba na layo-layo. Mag-apply lang tayo ng thin line dito sa may band. Tapos, wait tayo ng 30 seconds bago natin nilagay dito. Kunin ko yung tweezers ko para pag mas madali. Apply tayo 30 seconds. Next guys, mag-lipstick na tayo. Gamit ko yung nude lipstick ng MAC. So, ayun guys, aayusin ko lang. Weird back there. Thank you so much guys for watching. Don't forget to like, subscribe, share, comment, and hit the notification bell for more updates. Again, this is Julia Watt. Thank you so much guys. Bye! It's 5:50 something and I feel so empty inside. The sun is going down, the sky